Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, karon ag primerong adlaw sa Misa de Gallo diri sa lungsod sa Matalom. Ako mang hinaot nga agilahang mga Christmas decor diri. Sawa pa lamang musika kay unya pa kunong hapon. Okay. Mao ni kahimtang diri sa ato ang Senior San Jose Church, simbahan sa lungsod sa Matalom niya. Mao ni primerong adlaw sa pagpanimba o Misa de Gallo diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, atong okay niya karon di ay November 16, 2022 niya marong primerong adlaw sa pagpanimba o paghimo og Misa de Gallo diri sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa San Jose Church of Matalom. Okay. Mao ni kahimtang sa diri sa Matalom ang primerong misa sa Misa de Gallo diri sa lungsod sa Matalom. Okay, ako mang hinaot nga nakasimba mo og manimba pa ta arong sunod nga adlaw sa Misa de Gallo diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, unyang hapon ang ilahang pagkuan sa Christmas light diri. Ang magkakot sa Advent Candle na sa Genesis Plus, Olo the Third, o ang ato na sponsor karon na Santos na Misa, ang Parish Youth o ang SK Federation. So, kung makuhon sa Malasay, magdakot na sa plaza para sa Christmas lighting ceremony, before magsugod na mga katatunan sa ilang magkatimuon ng budget. So, ang nakawagtapos sa plaza, then atras ako na yung makuha ng fireworks at pagpaputol, pero kung ang atong mga upo ay pagpaputol. Dahil nagigap, sakit lang ng sukat. Kumayag bilaw. So mga na, ang atong paso, karoon tawa siguro, at pasin ako ng hinihingay o sunod ang mga bagong lingkuranan. Ang atong mga bagong lingkuranan, kung ito kapay ko, in-order pa sa Cebu, para sa automatic na sila imaklabra na sa Twitter, ikot-ikot ra, kaya magpapakang po, pwede rin isda. So, mga lawon sa mga tuhod, pero naapan ako mabili ng lukanan. Hindi na mga matangkin na primahon sa mga tuhod. So, umabot na ang order na, pero napay. Okay, ano ni kahimtang diri guys diri sa Matalom, simbahan sa lungsod sa Matalom. Sakit ng sa pugo, naasa ng isuhon. Ano naman ang pangpanday kinang sila, sabi naman kayo. Ano naman po naman eh, di pumulsog ang bulsa. Ano naman halos sa sutret, manong eh, magkabiba mo sa mga suhon. Ano naman rin. Ang atong mga imo nila ng negosyo para na sa nasuhon sa mga panday. Sa libog na kung asa kumukuha o pangsuhol nila. Wala na ibinigay mo kama sa mga ginagawin negosyo. Yung ako ka ng negosyo na dako na mong hawa ng mga sa Rufyan. Tapos di maglabado mo
Sila, sa mga na kamaturan, sa mga na kay Nimitay, naka panapunta. So na nahimo na ang mga likuran na susukuangan sa mga nagkakaroon ng Rivero mo na to. So, nakabantay mga kinimod na ang mga ko, mga nagpurma. Manindo na talaga. Okay. Humanag misa guys unya. Unyang hapon ang ilahang kuan pag pasiga sa Christmas light diri sa simbahan sa lungsod sa Matanog. O panalangin kaninyang Diyos sa magandahon sa tanan, ang namahan na nabo ng Espiritu Santo. Tapos na ang misa ka ng kami ni Kristo. Okay, mga ilang kuan. Okay. Tumato ta sila hang Christmas tree nga wa pa musiga. O ni Christmas tree diri sa simbahan sa lungsod sa Matanog. Okay. I hope nga mosimba ta inyang hapon or ugma pohon kay ongoing pa ang pagtrabaho niya ni ang Christmas tree sa simbahan sa lungsod sa Matanog. Okay, good luck og happy Friday ka na tong tanan.